Hello mga Yinyens! Good morning! This is BTV. Please subscribe to our YouTube channel. Kung gusto mo video niya upload ko. Amin sa ngayon sa tabing dagat, no? Update tayo sa ano man yan sa mga kaibigan natin dito. Mga kaibigan natin dito, mga ano yan, sa mga mangingisda kung may huli ba sila. Pero nakita ko ngayon yan, so konti yung huli. Ito yung buhay sa ano yan, sa tabing dagat na yan. Minsan may huli, minsan wala. Ganoon talaga may yan, yung buhay dito. O yan, sana man yan, samahan nyo kami yan. Tingnan natin yung yan dito man yan sa ano man yan sa tabing dagat update. Ayan, tara na. Yung dito sa tabing dagat. Tingnan natin yung manyas kung maraming huli doon sa dulo. Kasi doon yung ano, doon yung ito may paparating pa. Ay, may paparating pa, oh. Tingnan natin. Ay, si Troy. Ay, si Troy. Tingnan natin kung maraming huli sa Troy. Okay, yan. Doon. Tingnan natin. Ano ba din? Maraming huli? Ano daw? Tingnan natin si Mighty Troy. Ito si Mighty Troy. Ito yung bangka niya, oh. Ayan, ito yung bangka ni Mighty Troy. Ayan si, ano, malapit na yung... Ito lang nakuha namin, oh, kukunti. Wala nang, ano, isda sa dagat. Oh, wala nang isda sa dagat, sabi ni Mighty Troy. Oh, kukunti nakuha rin, maliit pa. Ilang kilo niya, Mighty Troy? Walang 1 kilo, mga, ano lang to. 4 grams lang. Lugi sa ano, Mighty Troy, gasolina. Lugi. Oh, lugi. Gasolina. Di okay lang si Mighty Troy, kahit lugi yan. Okay lang. Kahit na lugi yan, marami namang pira, walang problema yan. Oh. Yan ang mas marami pira. Ito si, ano, si Buyog. Oh, ito yung ano ni Buyog, yung Mandaragat chapter. Malapit na yung anniversary nila sa October 4. Abangan natin yan. Yung moto, yes. Ano nila, yung motor kid nila. Tara, punta natin yun. Maraming huli. Ano pangalan nito? Ano pangalan nito? Inchik. Oh, Inchik. Inchik, di ba? Oh, Inchik. Oh. Tingnan natin kung maraming huli dito. Ayan. Dapat kayo? Bot, kabog kayo? Ito yung huli nila bot, oh. Ayan. Medyo, ayan. Magkabog kayo, bot? Yun. Toy! Ano to? Marami na, Toy? Ha? O, konti? Bubuhatin na natin din, Toy. Oh, magkabog. Sama kayo. Bro. Tol. Oh, sige. Oh, si ano to? Taba. Maraming huli dito. Marami. Nice cover, yeah, boy. Marami huli. Ano daw? Marami ulan. Buti nag-aabo ka pa eh. Nagkapabulag ka ba? Tatalo na lang siya 5 barko. Oh yeah, madaming huli eh. Maraming huli, oh. Bingka! Maraming huli. Medyo maraming huli dito. Sinong bangka to? Kay Duarte? Hindi, kaya ano yan, Ate Pikpik. Yan yung lumao, si Michael. Sino Michael? Ito, Michael. Oh, Michael. Maraming huli, Michael, ha? Ano mo na, Michael? Walang huli si Pitoy. Roy. Shoutout kay Roy. Kami kay Roy. Hey! Buhat na rin, Toy. Asa mo ta? Drapo ka ma. Oh, yan, si Terong. Siya yung kapitan dyan. Bubuhatin ito mga Timinians. Papunta ito Timinians. Sama natin si ano, ito si Parikoy. Ano yung huli? Para dituloy siya. Kunti yung huli ito, kukunti. Sir. Vlog ka na ata. Sir. Vlogger ka na.
Yan, sino may huli yan si Butbut? Ayan o, si Butbut may huli yan. Oh. Kami yan, yung iba may huli, iba walang huli. Kaya, may hindi pare-parehas dito sa tabing dagat. Kaya, yung iba pang gasolina lang. Iba may pambiling bigas din kasi may huli. Kaya, walang buhay sa tabing dagat mga yan. Yung huli niya, ano lang, pang gasolina lang. Yung mga pang gasolina lang ang huli niya. Kami yan, dito sa tabing dagat mga yan. Ano talaga may yan kung may pambiling bigas. Bro! Sata siya bro, sata siya. Tara, mga Indians. Punta tayo dito. Dito sa ating ano. And the goal, maraming huli the goal. Hey, what's up men mo? Ayan si Bulldog. Sino yan, Sapsap? Maraming huli Sapsap? Ayun o. Ayan si Injig. Pare! Ayan yung ano natin, yung kaibigan natin dito. Si Kiwite. Maraming isda. Espada. Ayan si kaibigan, tsaka si Pasyong Boy. Lumlib! Ay. Ay wala. Arriba. Shout out. Oh, arriba. Oh, malapit na nila sa October 4. Abangan natin yung motorcade nila. October 4, i-vlog natin yun. October 4. Pakita mo itong isda. Ay, ito. Sino maraming huli dito? Mark. Ay, si Mark. Si Mark, tahimik lang. Grabe si Mark talaga, oh. Yan naman yung mga bangka nila. Bangka. Ito yung bangka ni Mark. Yung mga mandaragat, Ayun, Mandaragat chapter. nalalapit ng anibersaryo. Oh, malapit na. Happy Hanip mga tol. Oh, yun. Capitales. Yun, October 4. Abangan natin, i-vlog natin. Ay, Jubit! Ito si Jubit. Ah, Jubit, maraming huli, Jubit. Wala akong mahuli kasi grabe itong lamba ko. Baka naman may sponsor dyan ng lamba. Oh, may sponsor ng labat daw kay Jubit. Kung sino gusto mag-sponsor sa labat ni Jubit, oh, Pamilyado. para may Mag-isa lang lumalaw, mag-isa mag-ayos ng lamba. mag-isa lang siya lumalaot, mag-isa lang siya mag-ayos ng lambat din. Kaya sino daw yung mag-sponsor ng lambat kay Jubit? Para marami siyang huli kasi yung lambat niya, kukunti lang na huli. Gutay na. O gutay-gutay na. Oh. Ayan, sino gusto mag-sponsor kay Jubit ha? Pare! Ayan si Paring Ricky, ito yung kumpare ko dito, si Paring Ricky. Ayan yung anak niya, si Juan. Oh. Ano Juan? Saan ka nag-aaral ngayon Juan? PSU na si Juan nag-aaral. Sino yun? Ayan, binigyan din ni Paring Ricky ng ano, isda ito, binigyan ni Paring Ricky sa atin. Gawin natin itong ano, kilawin. Masarap gawin kilawin to. Thank you pare ha. Oh, thank you pare. Welcome. Ayan, ni Paring Ricky. Friends, dumating yung kababayan natin si Alan, no? From Dumaguete ito mga Bisaya to, kababayan natin to. Ako mga from Usami City ako sa ano mga sa Mindanao. Siya mga from Dumaguete City, from Visayas to. Si Paring Alan. Ay mga tingnan natin. Alam mo yan, tingnan natin kung maraming huli ito. Si Paring Alan. Bubuhatin natin yung bangka niya mga kasi wala pang dumating din na nagbubuhat. Pero yung si mga ano yan, siya sa mga ano, pupunta yan dito, magbubuhatin niya itong bangka. Hey, Bless! Hi kayo. Hi! Si Ikang yan, si Bless, si Ikong, sino to? Kulas, si Kulas. Oh, si Kapinsan ni Inyong. Inyong pala, oh. Kapinsan mo. Oh, kapinsan ni Inyong. Oh, nag-vlog. Oh, yan si Bless. YouTube channel! Ayun! Kita sa ano? TikTok. Yun! Ayun! Ayan, si Paring Alan, tingnan natin si Paring Alan. Lan! Daghan! Gamay nagkuha mo na si Alan, taga Dumaguete ni si Alan. Muna ako ang kababayan diri, taga Dumaguete. Diri siya nakapag-asawa diri sa Kuan, Pangasinan. Si Alan, o yan, from Dumaguete, Alan. Oh, may buntag. Oh. O muna yung kuha ni Alan diri, muna yung kuha, oh. Pilang kilo na nila? Wala pa 1 kilo ni? 3 kilo. O, 3 kilo ang kuha ni Alan. 3 kilo. O, pwede na pang palit og kuan gasolina, pero alkansi no? Alkansi.
Wala, alikanin sa biyahe. Eh, gasolina, yung kuhan. Oh, shout out kay Alan sa Dumaguete. Kasi may mga igsoon mo sa Dumaguete lan. Santo sa akong mga igsoon. Duntik. Duntik. Yun, sa imong kuhan lan, magpapanin mo. Wala na, patay na akong ama. Sige, patay na di ay. Hoy, Ate Troy. Ate Troy. Oh, ayan, dumarating na si Rinrin. Bubuhatin namin yung bangka ni Alan. Ilan mo yung mga nagpagkaan kanina? Kanina? Hindi ko na paabutan. May nagpagkaan. May na rin itong bangka ni Alan. Shout out sa mga mga isda dyan. Ayun, shout out. So, Sa ibang lugar. Ayun. Okay. Tingnan namin itong bangka. Medyo matumal ngayon guys. Matumal ngayon. Guys, shout out kay Alvin Pilanza. Oh, Esperanza, shout out. Shout out kay Bong Rosario. Bong Rosario, shout out. Nagkarapon. Ayan, taga Rabon Teo. Oh. Guwapong nila lang. Grabe, dalawa si Paito sa kasi Alan lang, dalawa lang. Shout out kay Kulas. Kulas. Shout out lang tayo. Apa naman? Water ka? Hindi na tayo lalawag bukas kasi. Ay na yung paa mo yung Kulas ha. Grabe ang hirap dito guys. Itataas mo lang yung mga bangka. Ang layo ng pagtatasan. Pati si nagbubuhat na yung sila Bless, oh. Ganito sila kabait, tumulong. Irne, talar, arwi. Grabe ka, ito animal. Ya. Yo. Okay, awakan to. Oh, yan po guys. Tinataas na namin ang aming bangga. Asa lang. Alas ang biyok. Tini, atalasan la. Yan po guys, naitaas na namin. Atal. Hey! Nagbuhat kami. Nagbuhat kayo? Oo. Sige. Akin na yung ano isda. Grabe ka naman. Sige, sabi mo ano yung burger na sinasabi mo. Atal. Putlong. Rani. Pinche. Rani, oh. Inyans, salamat kay Bay Ugton kasi binigyan din ng si Pasing Boy, binigyan din ng isda. Ayun mga Inyans, kay Bay Ugton mga Inyans, si Bay Ugton, shout out. Ito mga Inyans, binigyan din ng isda ni Bay Ugton, ito, binigay niya. Okay, salamat kay Bay Ugton. So yun na mga Inyans, si Araw tayo mga Inyans, dito sa may Tabing Dagat update. Okay mga Inyans, salamat sa mga Inyans, God bless you everyone mga Inyans, keep safe, sana sa muting kaligan mga Inyans, and bye bye mga Inyans.